아니 왜 이렇게? 완전. Welcome to the apple farm. 안녕. Hi everyone, welcome back to my channel. This is Pinay Mom in South Korea. We are on our way to Gapyeong, to my in-laws house because we are going to visit them. I'm sure na miss nyo si Abuji and si Omoni and ang farm. So puntahan natin today. Ang mga kids, may mga funny questions in Korean ha. So pag nagtanong sila, try nyo hulaan yung sagot. Iniya, start he. 아몬드가 죽으면 Oh, what is the answer? Diamond. Oh. 다이아몬드. 왕이 넘어지면 Oh, 왕이 넘어지면 what? 1, 2, 3. 킹콩 King Kong. Mga Korean jokes. Nandito na kami sa Gapyeong. We bought mekchu and pineapple. Insaro kaza, let's go inside first. Pasyal tayo sa farm later. Wala sila Omoni and Abuji. Baka may pinuntahan. Balatan ko na yung pinya. Para isa-serve ko na lang pagdating nila. Tama ba ako? Siguro tama ako. Parang hindi pa hinog. Naku, alam nyo ang pinya. Masarap to sa alamang. 뭐야 이거 다 버린 거야? Kinakain ni Alex. Paano ba tanggalin itong mata nito? Balatan ko na lang ng 까마지. Tadang! Oo, di ba nabalatan ko na yung pinya? Hugasan ko lang. Slicein na natin. 어떤 거? 어떤 거? Okay, wow! 이거? Ay! Nahulog! Tinatanggal to, di ba? Alam niyo nung bata ako, itong part na to, as in, ginangal-ngal ko talaga ito. Tapos after mong mangal-ngalin, no? Ang hapdi ng dila. Oh, di ba? Ang sarap nito. Tapos may alamang, my God! Dahil marami namang fruits dito, except sa pinya. Pinya yung binili ko. Melon sana. Kaya lang, hindi naman available sa mart yung melon. Igo. 먹었는데 아까 나 다. Ngalin-ngalin mo. 이렇게. 씹는 거. ngal-ngal. Nyam-nyam-nyam. 이렇게. Yan. Lagay ko lang sa ref. Habang naghihintay tayo kay Abuji and Omoni, punta tayo sa farm. Pakita ko sa inyo yung apple trees kapag spring. Merong lilac. Ganda ng color, oh. Those are pear trees. Ang ganda ng flowers, oh. Nandito na ang aking mga in-laws. 안녕하세요. 바나나 주세요. 안녕하세요. 아, 이쁘다. 아버지, 무슨 꽃이에요? 매화예요? 매화. Ang ganda, oh. Balik kami sa bahay. Kakain muna ng lunch. Okay, this is the meat. We have duruk. Another side dish, hindi ko alam tawag. Pickled pepper. We have the soybean paste dip and the chili paste dip. Ito lahat to gawa dito sa farm. And then, cucumber and kimchi. Ina and Alex. Yung bunso ko hindi makakakain ng walang kanin. This time, we're going to eat samgyeopsal. Busy si Omoni sa kusina. 어머니 그거 뭐지? 고춧가루 2가지 있잖아요. 매운 거 안 매운 거. 아, 큰 거는 안 약간 매운 거. 안 매운 거. 조그만 거 매운 거. I'm gonna help 어머니. Let's go. 모르네. 뭘 안 돼. 이렇게 해요?
꾸미다가 이렇게 파야 돼. 파고 어, 여기 흙을 뿌리가 파고 있어. 해야지. 마늘 같은 거. 카코아야 갔어. 이거는 알렉스가 제일 좋아하는 도라지예요. 반찬으로 난 도라지 김치를 제일 좋아해요. 이거 정말 맛있거든요. 나중에 꽃이 피면 다시 보여드릴게요. May vlog. Uy, 이거 뭐야? What's that? 꽃이야. Flower? Do you remember this? This is what? Persimmon tree. 대나무. Ah, teng. Pear tree pala, teng to. Kacha. Tour namin kayo sa farm. Spring tour. Oh, di ba? Natatandaan niyo ba yan? Ito yung ginkgo tree. Welcome to the apple farm. Tara. Pakita ko sa inyo yung flowers ng apple trees. Yan o, ang ganda no? Ayan, pero mas pinakamaganda yan. Oh. 이쁘다. ganda oh. 남편, 설명해줘. What are they going to do with the flowers? 이제 꽃이 피면 벌들이 와서 이게 이제 꽃가루를 수정시키고 열매가 생기면 그때는 이제 가장 열매가 한 5개, 6개 생기는데 거기서 가장 큰 것만 제외하고 커팅해서 열매 솟기를 하지. 아. 그리고 또 한 나무에 너무 많이 달리면 여기서도 또 중간중간 다 잘라버리고 그래야지 사과가 그게. 커지지. Okay, thank you for giving that very important information about apples. 지금 시즌에는 그 벌들이 아주 열심히 일하는 시즌이야 지금. The bees enjoy eating the 꽃가루, 그치? 가루, Oh. 벌, 꿀. Kaja. Ay! Nalagyan na ng lupa yung ano ko, shoes ko. Kapag nasa farm, hindi ka pwedeng mag-outfit. Dapat naka-rubber shoes ka lang. We are going to show you my father-in-law's new farming gear. Oh, di ba? Lakas social. Let's follow the lead. Tadang! Okay. That is the what, 남편? 연못. 물고기가 좀 몇 마리 있고 상어, 잉어, 아버지가 만든 거야? 아버지가 봤죠. 여기 하우스나 사과나 여기 논에 여름에 가뭄 때 물 주려고 하는 거예요. Oh. 유용하게 쓰이고 있어요. Natatandaan niyo ba to? Dati nakasara to eh. Ngayon open na. Ang ganda ng maple tree. Hindi pa buhay. Mabubuhay to soon. Ang ganda talaga dito sa farm. Kasi, nandito ako. Natawa sa sariling joke eh, no? Nandito na tayo. Pakita ko sa inyo yung bagong farming gear ni Abuji. Ang gwapo. Kasing gwapo niya. At saka antikas. Oh, tadaan! Magkano naman kaya ang bili ni Abuji dito? How much is this one? 이거 3,000 얼마라고 하던데? Oh. 우리 차보다 비싸요. Oh, diba? Mas mahal pa daw to dun sa SUV namin. Ang forma, oh. Laki ng gulong. Ah, ang haba pala, oh. Oh, diba? Level up si Abuji sa farming niya. My God! Ang sipag-sipag talaga nila. So yan, let's go. 아니, 왜 이렇게? 너무 많이 비틀었어. 뭐야?
나한테 준 거야? 여기서 끼워, 여기. 이상할 것 같아. 아이, 해. 이뻐? 가자. 필리핀 필리핀 스타일이야. 뭐야? 또 주려고? 알았어. 여기 거. 괜찮아. Meron kaming nadaanan na kale. Wild green to, ginagawang side dishes. Assistant, give me my tool. Hindi ka alam kung ano. 파랑 똑같은 색깔. Parang ang hirap 뭐 하시는 거예요, 도대체가? I'm harvesting kale. Oh, I found one! 보여주라! Ay! Ala, nasa na? 없는데요? Isto, yun! Oh my God, ang daming langgam! Oh! Eto yun! Kutsi nampion. 그거야. This is what we need. Pandep yun. Oh! Meron ulit. Oh, meron ulit to. Oh! Gagawin ko tong side dish. Wow! Ay, ano ba to? Ay, gumawa. 그거 아닌 것 같은데. Ano to? 그거는 그냥 자풀이 아니야. 그거는 버려. Dito sa farm, nagkalat yung pwedeng kainin. Basta meron ka lang tiyaga talaga, di ka magugutom. Oh my God! Oh! Tuwan-tuwa no? First time ko kasi mag-harvest ng ganito. Oh. Ay, eto pa, lang, dahon lang. Ang mahal kaya nito. At saka, di ba nabanggit ko sa inyo, every spring lang to pwedeng kainin. Kasi every spring lang siya tumutubo. Imagine nyo nasa daan lang to. Oo, malaki to. Ano ba yan? Naputol ko. Ang laki-laki siguro. Oh. Ay, nako. Wala na. Wow! Nakakatuwa. Oo, baka maputol. Oo. Ay! Naputol. Ano ba yan? 다 부러뜨리네. Hirap palang mag-harvest, no? Kailangan maingat ka talaga. Okay. Oh, meron, oh. Oh, nice. Yan, ang dami ko nang nakuha. Nasa isang lugar lang ako. Samantalang binibenta to sa mart. 아니 왜 이렇게 많이 캐냐고 이렇게 열심히 해. 비싼 거야, 남편. 그래서 팔려고. 어디서 어떻게 팔려고. In front of our apartment. Business 하려고 이거. 그거 알아? 5,000원이야. 이거. 5,000원, 5,000 won. I'm gonna sell it. Nakakapagod pero it's fun. Saka namin chocoman to. Tama na daw sabi ni Alex. Okay, tada! Oh, what is that, 남편? 나는 이 나무를 좋아해. What do you call that? 이거 돌나물이라고 하거든. 돌나물. 아, 오모니가쿠. 물김치 해주시는 거 이거가 정말 맛있어. Oh, that is another wild green. Ayan, oh. So, dyan lang siya, oh. Si Omoni ginagawa tong side dish. Grabe, no? Super daming pwede talagang kainin. Let's go inside the greenhouse. Check natin kung meron ng laman. Hadang, empty pa ang greenhouse. Tawag dyan is awuk. Masarap tong gawin na sabaw. Marunong ako magluto nun. Next time i-share ko sa inyo pag medyo malaki na to. Malapit na kaming makakain ng strawberries. Fresh from the farm. Oh, may lettuce. Bigla na lang tumubo. So, ito yung itatanim nila sa greenhouse. What is that? 이거는 땅콩이야, 땅콩. Oh, 피넛. peanut. 이거는 옥수수. Corn. 그리고 이거는 파메. Korean melon. 그쪽에 있는 건 꽃 핀 거는 딸기. Ito, meron ng strawberries. Oh, may fruit na. Kikita nyo ba? Yan liit. Hindi pa ripe. It will take time. So, ito yung strawberry flowers. Kasi? 한국에서 봄에 많이 볼 수 있는 철쭉. Taltsuk. Oh. Yan ang source ng eggs namin. Kumain kayong maigi, magpataba. Ay, ko tumilaok pa. Nampan, what is that? 이거는 마늘. What is manual in English? garlic. Garlic. 이거는 파잖아. 파. Welsh onion.
이거는 알잖아. Corn. 아까 봤잖아. Yan, daan. 여기는 Okay, this one is called what? Nampan? 두릅. Turup. Bad pa lang kasi kapag tumubo na, pwedeng kainin as side dish. You have to be careful kapag hahawakan nyo to kasi may mga thorns. Nampan, iko mo ya? 이거는 뭐? Radish. 김치에 먹을 때 쓰는 뭐? Oh, ito yung mowi. Ginagawa din siyang side dish. Spinach daw to, pero malalaki na. Hindi na to pwedeng kainin. Pag nandito ka talaga sa farm, harvest ka lang ng harvest, ganyan. Kaya si Omoni laging may hawak na kutsilyo. Harvest lang siya ng harvest. Cabbage naman to, cabbage. Si Abu G nagpaparent ng lupa. So, sa part na yan, rental yan. Ibang tao yung nagtanim. Yung tinatawag na, what? 주말 농장? Kasi yung ibang mga tao, wala silang lupa. So, instead na bumili sila ng lupa, nagre-rent na lang sila. Mas mura. Okay. Another greenhouse. Do you still remember this greenhouse? Ito yung taniman ng mga sili. Maliliit pa, oh. Bagong tanim pa lang. Ito yung tinatawag na butchu. Ginagamit to sa paggawa ng Korean pizza and pag kumakain ng karne or ng samgyeopsal. Grabe, yung daming libre talaga dito sa farm. May nakita akong flower. Yung asawa ko naman yung bibigyan ko ngayon. Doon kama ba? Hana, 둘, 셋. Champion! Open your eyes. 당신 머리에도 끼는 거예요. Oh. 디바. Oh, di ba? Grabe, ang araw, iitim na ako nito. Yung buong winter na pagbabalot ko sa katawan ko eh. Isang araw lang ng spring, maitim na ulit ako. We are going to harvest onion. Oh! Oh! Nabuedo na! Tadang! Yay! Grabe talaga dito sa farm. Nakakatuwa. Libre mana, libre. Oh, diba? Ang mahal kaya nito sa mart. Ang daming strawberries. Oh, wow! Tuwan-tuwa ako eh, no? Makakalibre na naman kami. Nampion, you know what libre is? 공짜. 기억하고 있어야 되겠네. libre. 필리핀 가서 시장 가서 해야 되겠다. 리브레. Libre please, ganun. Libre naman dyan, diba? 리브레 나만 짠. 리브레 나만 짠. Libre naman dyan, oh. Okay, this is a plum tree. Ito yung plum flowers. Soon, magbe-bear na din yan ng fruit. Pwede daw kainin tong flower na to. Try nga natin. What's the taste like? 맛있어. I don't think so. Look at your face. Nandito ang mga inahin at amahin. Tapos alam nyo ba, yung mga itlog nagkalat lang. Speaking of itlog, nandito yung mga itlog ni Abu G. Ay, hindi pala itlog ni Abu G. Ayun na naman eh. Itlog ng mga manok kaya no? Nagkalat lang. Kunin ko mamaya. Okay, this one is a magnolia tree. Kung natatandaan nyo dun sa spring video ko, pinakita ko dun yung magnolia flower. Ito na yung magnolia leaves. Ganyan ang itsura ng walnut tree in spring. The kids are going to plant corn. 이렇게 Oh, 해봐. 할아버지가 밟을 거야. Oh, 봐서. 이렇게 파고 그다음에 이렇게 놓고 우리 딸 해봐요. 해봐 이제 가봐. 토파. 조그마 토파. 그렇게 하면 또 파, 또 위로 파. 올라오지. 우리 토끼 또 왔어. 빨리. 그냥 오, 이준이 잘한다. Every spring, ang mga kids, pinagtatanim talaga ng mga in-laws ko. Tapos, sila din ang nag-harvest. 자, 다 심고 와. 또 많아 이런 거. 이거 10줄 심어야 돼. 뻥기 다시 모아야 돼. 어.
일을 해야지 돈을 벌지 이준. Nun 봐봐. 너무 편하게 앉아서. Merong kanta sa atin, di ba? Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. 게임 하자. 누가 먼저 오는지 빨리. 신발이 뭐가 돼? 이준이가 이겼다. Okay, that's it. This is the farm tour in spring. I hope that you enjoyed watching this video. If you are new to my channel, please consider subscribing, like, and share. 비나이 맘 in South Korea. Stay safe, everyone. Bye! 바이바이.